Yung mga walang helmet, lalo na yung mga nakabisikleta, hindi nag-helmet kasi bisikleta lang naman yan. Naglalakad ka nga lang, mauntog ka sa ah, pinto or sa wall or sa hagdanan, bukol na yun, naglalakad ka lang. Yung pa kayang nakabisikleta, yung pa kayang nakamotor, yung mga impact test ng mga kotse, yung mga crash test ng mga kotse, wasak na wasak ang kotse. Kahit pinakamahal na kotse pa yan. Alam nyo kung anong speed nun? 40 kilometers per hour lang yun. Sobrang bagal nun. Patay. Wasak. Wasak na wasak. Total wreck ang kotse at 40 kilometers per hour. So, pag lumabas sila, walang helmet, nagpapakamatay yun. Gusto nila yun. Yung mga lumalabas na walang face mask or face shield, may warning na nga yung government eh. Lalo na yung mga naka-face mask pero hanggang dito lang sa ilong. Oh my God. Gusto ko nilang hawahan. Or gusto nilang magka-virus. Yung didikit, hawak, kahit kanino. They called it upon themselves. So, sisisihin ba natin sila? Hello daw. Palagi siya nakikisali. Hi. Hi, Sai. So, ganon. Victim blame? Yes. Isasawsaw mo ba ang kamay mo sa kumukulong tubig? Tatalon ka ba ng bangin na walang tubig? Makikipagtansa ka ba? Magsusugal ka ba ng pera mo na walang kontrata? Victim blaming? Ayaw niyong ma-blame. Then be wise enough. Magkautak para lang hindi ganito kadaming aksidente at kaguluhan na nangyayari sa bayan natin. We are all victims already. We need to heal ourselves from our childhood. Alam nyo, what God has been telling us? There is no yesterday. There's never a tomorrow. We only have today. What can we do today? Heal ourselves, heal our land. Nakakatawa, no? Yung mga tao, think before you click. If you don't have anything good to say, don't say it. Pero, pag hindi ka nagsalita, wala kang kwentang tao, wala kang pakialam. Parang si Harry Roque, if you watch the video, yung line of questioning, hindi ganun sa korte. Because in court, there are ethics to be followed. Andyan ang ebidensya. Tsaka sasabihin sa'yo, oh, etong ginamit mo na kutsilyo pang saksak. The interview was nothing. Walang ebidensya. Sinasabihin lang siya, anong opinion mo, anong opinion mo. Wala siyang opinion. Pipilitin na may opinion. Parang the Dacera case, ni-rape nyo, pinatay nyo yung anak ko. Hindi naman nila ni-rape, hindi nila pinatay according to the evidences presented. So, ano yung sasagot ng mga tao? Sino ba ang tunay na biktima? Malungkot. Kasi kanya-kanya tayo ng sides. Wala naman tayo dun sa eksena. Hindi naman tayo yung taong epektado. Pero lahat nag-react. I guess we should have media responsibility or media monitoring. Yung mga napapanood natin, ina-arrest naman natin yung iba. Maraming pumapansin. Pero, two polarizing statements yung nilalabas ng mga tao. Kasi ganito, ganito, ganito. Kasi ganyan. Kanya-kanya ng opinions. Lahat specialista. Lahat expert. Doktor nga binabash pa eh.
Scientist nga, binabash. Uh, Pare, binabash. Presidente, binabash. Teacher, binabash. Lahat binabash. Lahat na lang. I'm sure ako mababash. Pero, okay lang. This chance of you seeing this video, it may not be your time yet to experience what I'm talking about, what I'm driving at. Hindi pa siguro ngayon yung panahon, kaya sige, react lang kayo. Or hindi man dumating yung panahon, but you know, it will all go close to home. Bigla nyo ma-realize, oo nga no. That's how it is. Iikot at iikot ang mundo. Lahat tayo may mga pinaglalaban. Yung pinaglalaban ni Harvey Milk noon about HIV back in the 80s, namatay na siya. Kung walang magtutuloy ng laban niya, walang papansin sa mga HIV patients. Sa racism, ang dami na mga lumalaban about it. Kung walang nagtuloy, hindi siya mapapansin. Imagine, si Barack Obama was president for 2 terms and yet, he wasn't able to curb racism. So, what I'm saying is, it's a forever fight. Iikot ang mundo. Mawawala tayo. But the fight will always be there. Because we are all different. Because we think that we are different from everybody else. We have too much individuality. In Asia, Pilipinas na nga magulong-magulo ang ekonomiya. Magulong-magulo ang politika. But if you notice in Malaysia, Indonesia, Brunei, Thailand, although may konting kaguluhan, Singapore, Vietnam, Korea, Japan, lahat sila maayos because they only believe in one ruler. Sumusunod sila. Sa Pilipinas, tayo, we have so much freedom. We have too much freedom. Saan natin nakuha? Sa mga Amerikano. Sinong bansa ang pinakamagulo ngayon? America. Bakit? Because they have too much freedom. Ayaw nga nila mag-mask eh. Sinong pinakamadaming COVID cases? America. Because they have too much freedom. Dahil walang karapatan yung mga tao kung gusto nila magsuot ng mask o hindi dahil katawan nila yon. Totoo naman. They don't have compassion. They don't care kung sinong mahawa. Wala silang basta sila hindi sila magmamask. Sino ang bansa na ganyan sa buong Asia? In fact, the biggest population is China and India. And yet, tayo, ang liit ng populasyon natin, ang liit ng lupa natin, nagkakagulo tayo ng ganito. Because we have too much freedom.